There are three reasons kasi kung bakit tayo nag-iipon ng pera. First na reason is what we call emergencies. Dito papasok yung medication, hospitalization, at saka uncertainties. Example, nagkasakit ka. Do you want to get sick? No. But does it happen? Yes. The moment it happens, meron kang babayaran na doctor's fee because you're going to have yourself checked. And pag may prescription siya, you have to pay for the medicine as well. Bakit? para mas gumaling ka ng mas madali. And uncertainties. Yung mga bagay na hindi talaga natin gusto mangyari but we have to be prepared for it just in case it happens. A very good example is the pandemic. Yung 2020, marami masyadong tao na walang ng trabaho. But even if nawalan tayo ng trabaho, nawalan tayo ng income source, our expenses are still there. Yun yung reality ng buhay eh. Yung income natin pwede mawala, pero our expenses will never ever go away. Here's the fun fact. Those people who prepared for an emergency fund, hindi masyado nila na-experience yung emergencies. Pero yung mga tao na hindi nag-prepare ng emergency fund, sila yung tao ay palaging may emergencies. Now, let's proceed to the second reason which is investment. Dito papasok yung growth funds. Ito yung pera na ang nagtatrabaho for us instead of us working for money. Pangatlong rason kung bakit tayo nag-ipon ng pera is desires. Yung mga gusto natin sa buhay like materialistic things, experiences like traveling, or donations. Sa so donations, dito papasok yun kung merong mga calamities and you want to donate in order for you to help them out, then better. Prioritize, emergency. Next is investment. Last ang desires. Unfortunately, what people do is the exact opposite. They prioritize desires first, investment second, emergency last. Why is this not a good way to prioritize savings? Kasi, if you notice, yung spelling ng desires, letter D, investment starts with letter I, Emergency starts with letter E. If you combine it, it spells die. We will die financially kapag ganito ang style natin sa pag-ipon ng pera.